Hi, kuya. Ay, tay, may girlfriend ako. Ni, apay pansinam? Apay, kung kunang pa pansinam talaga? Di ba pang kabar, makakita ka babae, pansinam, papay, papansin ka? Hi, kuya. Sure. Ni, pinansin mo matlat ta. Be, dadamaga kanyam. Dadamaga kanyam. Ay, umayos ka, umayos ka. O, kasano, no papangkatugi garaw. Tapos mapangkajibar. Tapos ada babae nga makitam. Kunwari siya di babae. Sige ma, agakting ta. Acting? Siyempre kitakter action mo no inya to, braam no kajay babae. Pero mo pa, di ba? Haan, kunwari lang garod, playan. Kunwari, magna ka ta. Magna ka dita. Magna ka. Tapos ka, magna ka pa sige kanya kung masinig ka. Masinig na? Wan, kasla. Hi kuya. Kasla jay. Ulit. Trial pa lang ajay. Trial. Yan ang kati ibagam. One. Yan ti ibaga kanya da. One, Kanya na, kansit ma. One. Go. 1, 2, 3, go. Hi kuya. Ay, tay, may girlfriend ako. Ni, apay pansinam? Apay, kung kunang pa pansinam talaga? Lumapang kabar, makakita ka babae, pansinam, papay, papansin ka? Nakakunwara. Napay pagunyam garod. Mati, ulit. Payo sa matoy. 1, 2, 3, go. Hi kuya. Sure. Ni, pinansin mo matlat ta. Nakabugbugawak. Ito na nga pa paano. Pagbalikan ka naman ako. Pumano? Sure, kung ano pinansin mo latta. Atoy, pansinan na malatta aminan. Ulitam. Maminsan pa. Go. 1, 2, 3, go. Hi kuya. Ning. Nag-sign language ka pa. Di pinansin mo latta. Ako naman. Nag-sign language ka. Ibig sabihin. Tanga, pumanaw. Communication latta ajay. Dumbbell ka ba? Ulitam. Ayusan matoy kung naggarod kanyam. Ayusan. Ulitam kung nagkanyam. Go. Maminsan pa ya. 1, 2, 3, go. Hi kuya. May api kitam. Kinusilapak. Oray ba? No, pansinam lata, kitam lata. No, makita mga babae di bar. Kitam lata, no, babae di bar. Kinusilapak. Ulitam ko naklagarutan. Ayusan mga mina na. Ayusan mo na. Puro ka ano. Go. Ulitam. Pansinan na talaga, no, babae di bar. Chika. 1. Ayusan ma. Mulang ayusan ata kita, mahantag kakaidan no rabi. 1, 2, 3, go! Hi, kuya! Ning, apay? Nyobram tibar? Apay mapang katibar? Apay mapang kabar? Nakakunwari ko na. Kunwari nga, apay! Ang kaba mapang tibar! Apay nyobram tibar? Nyobram tibar kay bagam nga. Kay nyobram tibar. Gusto mo bang kumita ng 2,000 pesos? So ito lang yung gagawin mo. Nasa comment section lang yung link ng game ng PH Mines. Mag-register ka lang at mag-cash in. So makakatanggap ka ng 2,000 pesos. At pagkatapos i-comment nyo lang yung screenshot at mamimila ako kung sino sa inyo yung mananalo ng 2,000 pesos. So may balance tayong 50,000 dyan guys. So tataya tayo ng 500 pesos. So i-auto spin lang natin yan guys. Oh my God, nag-wild na tayo. Ilan kaya? 520. Sige pa. 300. Sige pa. 800. Sige pa. 1,600 na tayo. 1,600 na oh. 1,000. Sige pa. 200. Sige pa. Combo 6 mo. Combo 7. Big win. Let's go baby. Yung 500 natin naging 2,860. So kung may extra money kayo guys, no, pwede kayo maglaro dito sa PH Mines. Nasa comment section lang yung link ng game.